Pag sa live ang labo. Ganda oh. Ganda oh. Yan, tingnan mo. Ayun. Itim. Sabi sabog talaga siya. Hindi makikita ang person. Itim niya ako. Alam mo kung ano na yung matagal pa naman yan. Ay, nasabog na ka. Itim na yan, itim na usok. Malakas yun. Tuloy-tuloy. Yan, yan. Lakmak siya. Pag may ano mo, may lindel pa. Naku, itim pa.
hanggang dito tayo. Yan naman pag may naramdam mga lindo, yan, alam mo na yan. So, kailangan na natin hindi na siya sa isang ano laang. Hindi na siya sa isang side laang. Sama na. Parang ano eh, buong Buo na. kasi
Yan no? Oo, nabungko pa. Ocean po. Yun no? Yun. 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 Yan. Wala kang tubig eh. Mataas ka yung kanina. Mataas yan. Ang ganyan din. Kaya buwang ngayon. Wala ko pa. Pag inabot ng putok dyan. Talaga yun. Sunod-sunod na yun. Sunod-sunod na. Dati pag isang ganun lamang ay balitaan na. Sunod-sunod na yun. Ngayon sunod-sunod. Tunog yan na. Dati naman pinakamataas 500 meters lang. Taas.